ACS Millones! ACS Millones! Mga misis, ngayong bagong taon may chance kang manalo ng 1 million pesos! Kaya ipuni na ang Pride Detergent, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Unique Toothpaste, White Rose Kojic Whitening Soap, at Starbucks Cartons and Wrapper, at laging makinig dito sa 90.7 Love Radio for your chance to win weekly cash prizes at 1 million pesos sa ACS Millones 2020. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! per DOH FDA CCRR permit number 0032 series of 2020. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Kumusta naman po ang inyong araw, kabisyo? Shout out sa mga kaopisina mong makakapal ang mukha. Oy. Alam mo, minsan nagagamit yung kapal ang mukha sa magandang paraan sa magandang bagay. Alam mo, minsan nakakatuwa yung makapal ang mukha, minsan hindi. Tingnan mo tayo. Paano example, partner? Tayo mismo, wag na tayong lumayo. Yung kakapalan ng mukha na maganda ba to o hindi? Hindi kapal ang mukha magparinig, tapos effective. Batiin natin sila next time, partner, pag nakuha natin yung mga pangalan. Oo nga. O basta babatiin po namin, hindi pa po namin kasi nakukuha yung mga names. Pero nung minsan kasi na kami po ni Chris Super ay nagparinig, di ba? Na parang Buchanan. May mga nagpapadala po talaga. Kasi kunyari, pag umuwi ako sa bahay, o kaya sa mga kaibigan ko na, saan galing yan? Yung mga ganun, mga nakapatong sa kotse. Saan galing yan? Ay, bigyan ng listener. Ay, bigyan ng kliyente. Kapal talaga na mukha nyo, no? Ganun talaga. Alam mo, ang taong mahiyain, gutom. Walang napapala. Diba? Survival of the fittest ang tawag dito. Diskarte lang yan. Ganun. O sige, babatiin natin yung mga nagpadala na nagparinig tayo ng last time. Nakuha natin yung pangalan. O kaya kung gusto niyo pong mabati, magpadala din po yan. kayo. Yun po yung easiest way. Kapal talaga nitong dalawang to. Yun po talaga yung easiest way, kabisyo, para mabati sa radyo. Meron pong kapalit. Alam mo na, wala na po kasi libre ngayon. Ay, nakakaloka. Pero alam mo ba sa sarili mo makapal yung mukha mo talaga? Sa ere lang. Kasi minsan, Sa ere lang. Pag sinabihan ka ba na makapal ang mukha mo, na-offend ka? Hindi. Di ba hindi naman? Ako din kahit sabihin ako makapal ang mukha ko, okay lang. Hindi rin ako na-offend pag sinabihan ako maarte, kasi totoo naman. Pag sinabihan ako makapal ang mukha ko, okay lang. Siguro, partner, yung word kasi na maarte o kaya makapal ang mukha, depende sa hindi naman ginagawa. kasi hindi naman kasi siya masakit pakinggan Masakit lang siya siguro kung may paraan ng yung the way it was delivered. said. Totoo. Diba? Yung manner it was delivered na parang kapal na mukha mo, yung may galit, may ngit-ngit. Siyempre, yung parang manununtok na. Siyempre ako din, diba? Pero yung katulad ng friend mo, kapal talaga ng mukha nyo, diba? ano talaga? Totoo naman din. Ganon. Feeling ko sa ganon. Hindi ako na-offend. Ano bang tamang tanong sa English? What offends you? Or what makes you offend? Offends you what? What makes you offend? In what cases or what top party masarap din? Baka naman po yung watatap dyan. Favorite ko, bukod sa chocolate partner, yung parang vanilla nila. Na watatap. Natatakam na nga agad ako. Diba? Mas paano pa yan pag natikman natin? Ayun na nga. Yun na nga, partner. Anyway, Magkakamemo na daw tayo. Hindi, charot lang. Joke lang naman po yun. Joke lang. Parang di nyo naman po kilala yung tambalan. Ang punto lang naman namin ni Christopher, di namin kasalanan kung pinatulan yung joke namin. Char! Di ba, ganun lang naman yun Nag-joke tayo. Di ba? Ay,
Ay, nako. At saka gusto lang natin, kung may mga taong nag-enjoy sa mga joke natin, tapos Yan. binibigyan tayo ng kung ano-ano mga bagay, edi tanggapin. Correct. Yun lang naman Uy, ang buhay. Ang tawag doon, partner, tinuro yan sa akin ng lola ko. Oo. Hindi ka tatanggi sa grasya. Grasya. Masama ang Tama. tumanggi sa grasya. Huwag kang maarte, hindi ka makinis. Ako ang pinaka-ayaw ko, partner. Yung kapag ka, ay nasabi ko na to dati, yung kapag ka binibigay, tapos yung ayaw ko tanggapin. Oo, kunyari mahiyain. Oo, ganon. pero gustong-gusto naman. O di Oo, naman kaya, pakipot, o di naman ganon. kaya yung pinapakain tapos ayaw kumain. Yun yung hites na hites ko eh. Yung pinapakain tapos ayaw kumain. Oh, pag ganun, pinapalok yung bunganga. Ako pag ganun, partner, yung sinaing, Yung mainit-init pa, yung bagong saing. alam mo na. Read between the lines. Anong ginagawa ko sa bagong saing, di ba? Nililamos niya po doon sa tao. Binubuhos ko habang kumukulo pa. Hindi pa nga saing, partner eh. Yung may tubig pa. Kumukulo-kulo pa. Trot. Hindi, yun yung ayoko. Oh, so babalik tayo sa question na, what offends you? Ano yung mga bagay na na-offend ka? Or yung sasabihin sa'yo na para sa'yo offensive? Hindi ko alam. Ewan ko hindi ka talaga kasi madamdamin Hindi eh. ako apektado. Wala kasing damdamin. Oo nga. Minsan tinatanong ko din sa sarili ko yun. But it's also a good thing, partner, sometimes. Wala akong emosyon na tao. Masyado May emosyon pero hindi yung... Hindi showy. Hindi sobra. Oo. Hindi sobra. Kaya Kung feeling ko nung antukin ako. Oo, kaya nung Ano ko na? yung pagkakasabi pa ni Chuper, With confidence. sigurado siya sa sinabi niya. Na, alam mo, hindi kasi ako ma-emosyon na tao. Kaya Kung meron antukin man, konti lang. Kaya, antukin ako. Ano ko na-realize ko bigla? Ano connect? Bakit? Overwhelmed lang ako ng mga nangyayari ngayon. Partner, hindi ka emotionless. Hindi ka rin overwhelmed. Sadya lang talagang kulang. Ang pangunawa mo sa bagay-bagay. Hindi, let me justify. Oh, what do you mean by kaya inaantok ako? Hindi ka bibo. Oo, hindi ako ma-emotion na tao. Yung tipong, di ba pa kunyari, pag excited ka, kita mo agad yung excitement sa'yo. Kahit excited ako, Hindi wala. So di ba kasi pag excited ka, syempre hindi ka antukin. Oo, Kaya kaya kahit anong inaantok. senaryo. Okay, Pwede na, di ba? Pwede na. Gets ko na. Okay. At pinaliwanag ko talaga yung dahilan. Hindi, pero pwede. Oo, kasi hindi assessment ko it din makes yun. sense, partner. Oo, na parang, kunyari, kasi kinumpare ko yung sarili ko sa mga taong halimbawa, nagbabasa ng libro. Sabi nila, excited kasi ako eh. Excited ka magbasa Nagbabasa ng libro, excited siya. May Okay. ganun daw siya, may feeling of excitement habang nagbabasa. Oh, exciting naman talaga mga libro. Tapos sabi ko, bakit ako wala? Kasi hindi ka... Sabi ko, emotionless kasi Kasi ko. hindi ka excited. Hindi ka doon sa part na nagbabasa ng libro. Doon sa emotion excited. Siguro kung naramdaman ko din, kung ganun din yung feeling ko ng excitement. Sa libro. Baka hindi mo kinakatulugan yung lesson mo. Oo. Mga ganon. Ganun. Kaya ganun mo siya nirelate. Oh, sa halimbawa, sa feeling biyahe. ko, partner, baka sa biyahe, pero yung sa books hindi. Talaga? Talagang may mga tao talagang hindi nagbabasa eh. Hindi O hindi ako- mahilig. antukin Pero ako. siguro sa biyahe, paano? Para Kunyari, lahat ng tao, excited happy eh. kasi road trip. Excited sa sa destination eh. Ako hindi, masandal talaga ako, tutulog ako. Correct. Ilang beses na kita nakita eh. Hindi Oo. pa nagte-take off yung aeroplano, tulog ka na. Nakaano na kagad yung yung neck pillow mo. Oo. Ganun, tapos tulog ka na agad. Kasi wala akong emosyon. Parang, ba't kayo Ba't sobrang excited kayo? Ako lang chill. So what excites you? Hindi ko rin alam. O yung, May or siguro yung may what... mga pagkakataon naman, pero hindi hindi ganun Oy, kadalas. wait lang partner ah. So yung what excites you is correct, pero what offends you is wrong? Kulang ka. What makes you offend you? Pwede na. Sakto na yun. What makes you offend you? Sabi mo kulang. Dinagdag ako ng makes. Parang yung classmate ko. Ano ng opposite ng setup? Upset. Make sense? Tama naman din. Anyways. Yung mga friends ko eh. So anyway, what excites you? Hindi ko yung, random. yung parang, halimbawa, going to a different place doesn't excite you? Parang halimbawa, first time mo makapunta ng Singapore. Siguro, may excite ako. Pero hindi rin ganun kita, ka-extreme. natandaan mo parte yung first time ever na nagkaroon tayo ng hosting ng international. Singapore yun eh. Oo. Hindi ko nakita excited ka. Nakita ko Oo tulog nga. ka. Ganun ako, hindi ko alam. Masyadong Kailan ka siguro- na-excite? O bawal sabihin sa radyo?
Maliban doon. Oo, maliban doon. Wala, emotionless talaga ako. Hindi ko rin alam. Kaya kaantukin. Natawa ako sa explanation eh. Oo. It's not ako yung you Ikaw. being emotionless, ikaw partner, being emotionless is an advantage kasi minsan kapag ka masyado ka ring ma-emosyon, every little thing bothers you naman. Kasi yun naman yung downside doon. Na pag masyadong feeler ka, yung ramdam mo lahat ng maliliit na bagay. maski yung maliliit, Dinadamdam mo. mo rin, 'di ba? Yun nga lang ang ano naman doon, ang downside naman ng emotionless, maski yung big things, inaantok ka. It makes you sleepy. Oo. The big things sleepens you. Magkabarok-barok na pa yung English, mga kabisyo. Although hindi Ganun. naman ibig sabihin nun, hindi ko na-appreciate or hindi ako na-excite. Merong excitement pero hindi ganoon ka-extreme na kagaya ng ng mga normal na, oh yes, ganun, nagagaganon pa sila no? Nagtatatalon pa, no? Oo. Pag halimbawa, halimbawa, ako parto ganun Tsaka ako pag umiyak, ganun parang pag halimbawa masaya ako talaga, sabihin ko talaga, yes, yung parang talagang, tsaka kitang-kita talaga. At kitang-kita din pag hindi ako, pag bad trip ako. Oo, ganun. Ako wala Ikaw lang. hindi ka ba sure eh. Oo. Bad trip ba siya? O yun na yung masaya niya. Yan na yata yun eh. Masaya kaya siya? Yan na yun. Yan na yung masaya niya. Hindi ka kasi hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano Bakit? Hindi, tsaka hindi ko alam. Ba't paano ka naging express? ganyan? Hindi ko rin alam. What, na maging, parang hindi masyado. Ano ba yan, partner? Wala masyadong reaction. Feeling ko, partner, protection. Pinoprotect mo yung sarili mo. Naging psychologist. Daming Doktora, alam. anong assessment mo? Daming alam. Feeling pong ko kasi, findings niyo? parang you're trying to protect yourself. You don't want to get hurt. Siguro. Oo, may ganon na parang Pwede kung tingnan yung aspetong yun. Partner, parang you have been betrayed in the past. That's why parang Siguro din. mga ganon. Siguro din. Oo. Okay ba? Ang reseta ko sa'yo. Inumin mo yung gamot na to. Ito lumang joke. Reseta ko sa'yo ay Togmolodon. Togmolodon 500. Lumang joke. Iuntog mo ang ulo mo doon 500 times. 500 times. Hanggang matauhan ka. Grabe yung Togmolodon, no? Mga old jokes. Mga old jokes natin noong 2004. Anyway, di ba? So yun. Pero on air, syempre ito. Ano to? Iba to eh. Nag-aano ka nga, babagong anyo eh. Oo. So pinag-uusapan namin yung kapalamukha. Si Nicole makapalamukha. Kami makapalamukha namin on Sa air. Pero hindi, ako partner, hindi in ko real life, in hindi real life, hindi naman. masyado. Kasi yung mga halimbawa, kapal na mukha mag-TikTok, hindi ko talaga kaya. Ayan na naman tayo sa TikTok na yan. So mahihain ka talaga in real life. Ayaw niyo mo kasing maniwala, pero parang yes eh. Talaga ba? Ayoko nga mag-socialize eh. Talaga ba? Kasi alam mo partners, taka kasi sa image ko ng 23 ako na lasinggere. Napakawala ka. Oo. Tandali, bubuksan ko lang partner yung TikTok. Tingnan natin kung Tingnan kaya natin. natin gawin. Ito yung hindi mo magawa kasi nahihiya ka. Kasi hindi makapal yung mukha ko. Feeling ko may kasama kasi kapal na mukha pag nag-TikTok ka eh. Hindi, pwede mo sigurong gawin partner. Pero hindi mo kaya. Ano ba ganyan partner yung O di ba filtered yung mga mukha ng mga yan. yan yung sinasabi ko Kasi sa mga iyo. Koreano. Hindi naman. Tingnan mo ang likes niyan 6,700. Ang ginawa ganun niya lang? Ang ginawa niya lang ano Wala tawag lang. doon? Pinapalubo lang niya yung pisngi niya. Oo, tas cute kasi siya. Pag ako kasi parang sayang walang Facebook live. Mukha ko manas. Di ba yung Sa kanya, pinapalubo niya yung pisngi niya. Sa'yo, huwag mo na palubuhin. given na para nung isang araw nagpa-check up ako sa St. Luke's, hindi ko mahanap yung adult face mask ko. So I had no choice but to get yung face mask ni Princess. Pagsuot ko partner, sobrang cover lang, yung ilong tsaka bibig ko. Yung buong pisngi ko kitang-kita. Sabi ko, ano ba to? Maliit ba yung mask? Kung malaki yung pisngi ko. So
anyways, di ba nakita mo yung sa TikTok partner? Hindi Ang lilit yan. May filter talaga. Hindi, pero hindi yun eh. Oo. Okay, sabi ko kasi wala akong pakialam sa kahit walang filter, kahit Oo. makita yung mga chismis sa mukha. Oo. Yung ano partner, yung papalubohin yung Yung pisngi. yung pisngi, Tas tas magpapout. tuturo, Oo. tas magpapout, tas kikindat. Hindi ako marunong kumindat. Walang coordination yung ano. Ay, sabay-sabay. Sabihin, nagwaki. Pakyut nga yan eh. Yung sa'yo waki yung kalalabasan. Yung hashtag, ano ba yun? Zoom challenge ba yung nakalagay dito? Hashtag Zoom challenge. Yung, hindi ako, marunong kang kumindat partner. Hindi ako Oo marunong naman. kung paano. Patingin. Mukha ka may sakit. Yung involuntary yung mukha. Hindi ka mukha kumikindat partner. Dapat yung kindat isa lang, ba't yung isa sumama? Kurap pala. Oh, di ba? Hindi ako marunong kumindat. Parang tanga. So, hindi ko magawa yung TikTok. So, ang punto lang namin, Marami pa naman bang pwedeng gawin sa Oh, TikTok? sige. Like katulad ng ano. Meron kang ginawang TikTok dati, di ba? Parang tanga. Yun yung dahilan kung bakit hindi ako Pinipilit ko nag-download. magalit yung mukha. Ano ba yung eksena mo nun? Oo, nakalimutan ko na eh. Oh, sus! Pero pinarakas Shoot, ko yun ng mga kunya. 3 oras. pero ano, you just gotta do it, no? Oo. Hindi, alam ko na. Yung very first TikTok natin, partner, tayong dalawa, para at least dalawa tayo mapahiya. Pero may nag-ano, Okay lang partner. yan, madami namang gumagawa na talaga niyan eh. Meron Huwag ka palang- na mahiya. Oh, Hindi merong tambala na TikTok. Ay talaga? Oo, sinad niya nga sa akin eh. Anong ginagawa? Natabunan na eh. Yung una magdasal ka. Ay talaga? Parang, or hindi, ay yung, ang spill mo pa nun, yup. So medyo luma na ito luma eh. na. O, bata pa tayo noon. Oo, ganun. Nasa TikTok. Ginaya niya. Si Karen Armilio, ang dami sa TikTok ha. O, Ang syempre. dami ng mga linya niya Oo. sa TikTok. Kasi naman, ang ganda naman ng mga linya niya. So- Yung pa, bawa, linyahan ni Karen Armilio, Pag-ibig Feels, yung, Tapos ikaw magde-deliver. oo, parang, walang hiya ka. Ganun. Parang di ko kaya, parang seryoso ko, parang, halimbawa ikaw, partner, sabihin mo walang hiya ka. Tas, Walang hiya ka. Oo, hindi ko kaya. Hindi ko kaya talaga. May Sanayan hangganan, lang yan. may hangganan ng kapal na mukha ko. But anyway, totoo naman, ang kapal na mukha can make or break you. Yes. Pwedeng maging positibong outcome, pwede ring hindi. Basta Diba? gawin sa Ano sa lang tamang yan? paraan. Oo, ano lang, tansyahin mo din. Tama. Yan. Huwag din masyado, minsan din yung masyadong makapal na mukha nakakairita na eh, na parang wala nang hiya. Napapunta na, yung makapal na mukha, papunta na sa walang hiya. Tama. Yun naman yung ayaw natin. Yung mga kaibigan mo punta sa bahay nyo, tapos makabukas ng ref, hindi Oo, niya bahay kala mo nila. sa kanila, di ba? Yung meron ako kilalang ganyan, talaga naman, dire-diretso sa kwarto, nagsukat ng earrings. Wow, sobra naman tong kakapal ng mukha. Walang papaalam, talagang yun naman Yung mga ganon. yun yung mga extremes. Ayaw naman din natin yun. Ayun. Tama. So yung kakapalan ng mukha, gamitin mo yun sa TikTok, mali mo, ikasikat mo, Oo. gamitin mo sa YouTube, hi guys, diba? Yeah, welcome Yan. to my Mali mo, channel. ikayaman mo, diba? Use it to your advantage. Wag yung sa sobra na, nakakairita ka na, wala nang Tama. gusto sumama sa'yo. Yun. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok mamayang alas 9. Isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Ala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile. Naku, dapat magkaroon ka na ng Cherry Mobile phone para makapag-TikTok ka na rin. Ay, totoo yan. Alam mo, kapag ka meron kang Cherry Mobile, ang dami mong pwedeng gawin. Alam mo, dapat may endorsement na ng TikTok. Parang anong beses na. Oo nga. Kaya importantatious kabisyo ha, na kapag ka pumunta ka sa Cherry Mobile, ang inquire mo yung Flare S8 series. Kamo Tama. yung laging binabanggit ng tambalan, yung Flare S8 Plus, Flare S8 Pro, tsaka yung Flare S8. Actually, napakarami pong magagandang Cherry Mobile phones na siguradong magugustuhan nyo. Kaya kung interesado ka, edi pumunta ka na sa pinakamalapit na Cherry Mobile outlet sa inyong lugar. Cherry Mobile, experience intense. Partner, napansin mo may mga batang bida-bida.
Oo naman, talagang bisi-bisihan, pakitang gilas. Tama. Dapat naman talaga yan. Kailangan talaga yan kapag ka ikaw ay nag-aaral. At kailangan din mga nanays, kapag ganyan yung anak mo na ang daming ganap, dapat patibayin ang kanilang resistensya. Tama, at alam nyo kung ano yung makakatulong. Siyempre, yung pinatibay na gatas, fortified milk. Pero hindi lang basta-bastang gatas. Dapat New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand, mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya para hindi sakitin at iwas absent. May more calcium din versus Brand X, base sa Rennie, 4 to 6 years old, tulong sa tamang paglaki. Basta sasabayan mo lang yan ng 3 balanced meals per day. At syempre, hindi din mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Rennie, 4 to 6 years old. Kaya mga mommies, araw-arawin na po ang pagbe-Bear Brand. Corrected by, kaya New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. A breast milk Always your number one.